yung aking budget. Ayan, 415. So, ito yung ginawa kong board. Ang good thing, merong sa sticker sa book ni Hagrid, merong Monday, Tuesday, up to Sunday na stickers. 6 centavos. Depende sa laki, pinipili kasi nila. So, ito yung Hello guys, it's Christine. It's our family budget. So nakapag-vlog na ako kanina, para nakapag-vlog naman ata ako konti, no? Kanina nga galing kami ako galing ako sa grocery. So tulog na yung isa. Tie off ko na muna yung ceiling fan. Medyo makulimlim kasi yung panahon. Ayan, makulimlim yung panahon guys. Kaya medyo madilim siya, ano? Pero teka lang. Ayun na lang, siguro hindi naman siguro yung ceiling fan, Lalakasan ko na yung boses ko. Pakita ko sa inyo muna yung, kasi kanina namili ako. Actually, ang dami naming ulam, guys. Sobrang dami pa naming ulam. And, so dahil kanina, nagmamadali na ako. Parang tabi ni ito itong cellphone ko. Nagmamadali na kasi ako kanina, guys. Kaya, hindi ko na i-restock yung saan. I-restock ko na doon sa maliit na papel. Kasi konti lang talaga. Yung total na napamili ko is 415 yung aking budget. Ayan, 415. Yung talagang nabili is yung itlog. Oo, kasi ang bigat na kasi ng dala ko. Wala pa nga si Hagrid noon. Paano na lang kung nandun siya. Eto, bumili ako ng kita ko na lang sa iyo. Tapos, bago pala, pagkita ko muna sa iyo yung meal plan ko. Kasi nag-set ako ng bagong meal plan na for weekly namin. So, papakita ko muna sa inyo, ha? So, eto yung meal plan namin, guys. Actually, so, ayan yung muna yung bills. Yung bills namin nandiyan pa kasi hindi pa na-set up yung aming command center doon sa ibabaw. Pero papakita ko din yan sa inyo. And now, eto yung bagong meal plan na ginawa ko kasi most of the time, di ba nag-meal plan ako? Ingay talaga, guys. Ayan. Kasi mostly, di ba nag-meal plan ako is breakfast at saka yung dinner. So, yung lunch is pag every Wednesday lang, pag day off ni Papa. But then, syempre, yung sa breakfast, yun talaga, nasusunod ko talaga yung breakfast. Kasi syempre, dito naman talaga, kumakain talaga kami sa breakfast. Heavy talaga yung breakfast namin. Pero pag gabi, may kasi yung mga dinner, yun mostly yung umaalis kami or pupunta kami sa kabilang bahay. So, syempre, maraming sobra at yung iba, medyo nasisira na pag like sa yung mga ibang mga pagkain na madaling masira, ganon. So, nagset ako pero depende yun guys, depende sa atin yan, sa kada family, kasi iba-iba tayo. Kasi kami sa amin, kagaya ng sinasabi ko parati sa vlog, na kami teka yung nakakaduling. Kasi yung amin guys, yung aming family is kaya namin kumain ng bread lang, diba? So, depende na sa inyo yun, kung ano yung magano sa inyo. Pero pakita ko to sample lang para sa aming family guys, ha? So, eto yung ginawa kong board. Okay, pakita ko muna. Tinanggal. Tapos yung sticker guys, tinanggal ko na dito. Pero kailangan ko pa siyang fanasyan kasi yung mga niya, nagmark. And then, so eto yung meal plan na ginawa ko. So alam niyo naman ako, before, eto naman talaga yung ginagamit ko na pero nag-ano lang ako ng bagong lagay na meal plan. So dito ko nilagay sa refrigerator, dito sa ibabaw ng parang sa freezer na door. Ayan, yung freezer na door, hindi mo makita. Ayan siya. So, ito meal plan na to, ito tong mga board, ito yung mga reject ko. Isa to sa mga paninda ko sa Shopee. So, nakalagay yung link sa description box guys kung gusto nyo mag-order ng mga ganito. Meron akong mga ganito. Ito yung one of my best seller na item. And, ito, mga reject ko to. Hindi ko to binibigay sa customers. Ayan, may mga ganyan siya. Kasi nabili ko to, hindi ko napansin, nabili ko. Wala pala siyang cover na, parang hindi siya naka-sealed, ganon. Hindi ko alam bakit nakakuha ako ng hindi naka-sealed. Pero anyway, ayan siya. So, meron tong hawakan dito. Mayroong hawakan dito, pero tinanggal ko siya.
Asa na ba yun? So, ang ito naman, ginawa ko na siya. Ang dinikit ko lang dito guys is yung 3M na double-sided tape. Yun lang yung dinikit ko dito. As in, yung buong ano talaga, para dumikit talaga siya, hindi siya mahulog sa refrigerator. So, ito yung mga kinostomize. Alam nyo bang kailangan ko ng mga ganitong setup, yung mga arte-arte na ganyan na makukulay para makukot niyo yung attention ko. Kasi hindi ko alam kung ako lang, pero ako yung taong ayoko nang masyadong boring, yung masyadong plain lang kasi hindi ko siya napapansin. Pero pag ganitong mga colorful, mapapansin nyo noon yung mga old videos ko, yung ginagamit ko yung itim na cartolina, tapos ang nilalagay ko doon is, yung sinusulat ko is kulay, iba-ibang kulay na chalk. Kasi kailangan makukot yung attention ko para makikita ko siya lagi. So, kaya dito ko din siya inilagay sa refrigerator para nakikita ko siya lagi. So, ayan siya. Ito yung mga sticker lang doon sa books ni Hagrid, kinuha ko. Ayan. And eto, ang good thing, merong sa sticker sa book ni Hagrid, merong Monday, Tuesday, up to Sunday na stickers. So, ginamit ko siya. So, hindi ko na siya dilagyan ng mga petsa kasi every week naman pinapalitan ko siya. So, like this one, ginataan, pinakbet, meron kaming pancake sa Wednesday. So, tanghon sa... So, pancake sa Wednesday, guys, kasi alam niyo, pag nandito si Papa, it's either magbe-bread or magpa-pancake. Basta anything na hindi ganun ka-heavy yung pagkain. Or egg. So, depende na yon. And then, patata sa Friday, bihon sa Saturday, and sa Sunday, tinapa with tomato. Yung igigisa ko siya sa kamatis. But, eto, kaya ginanyan ko na siya. So, di ba nung last time na ginawa ko is Monday, breakfast and dinner. So, yung lunchtime lang is yung every Wednesday lang. So, ngayon, ang ginawa ko is yung full lang talaga na breakfast yung aking ginawa na meal plan. Kasi yung aming sa dinner namin, kasi nga 'di ba, okay lang sa amin kumain ng bread. So it's either bread, pizza or spaghetti, depende na sa amin 'yun. So ang ginagawa ko ngayon, ayan siya, full na siya diyan, yung yung aming meal plan sa breakfast. Yung sa dinner naman, it's either na sa amin kung ano yung gusto namin kainin kasi iba-iba talaga guys yung bet namin. Like for example, sobrang busy, pagdating namin sobrang gutom na kami, so kailangan namin ng pangmadalian na ulam or pangmadalian na makakain. So gusto namin, okay, mag-bread lang tayo. So ganoon kasi yung setup namin. So wala kaming so ang malaki yung tendency na hindi namin nakakain or nasusunod yung aming meal plan sa gabi. Yung breakfast lang talaga palagi. So, ganyan yung ginawa ko. Pero depende yun guys sa kada family ha. Huwag niyong gayahin kung hindi niyo naman kayang yung talagang kumakain ng rice yung family. Kumakain kami ng rice guys. Depende, case to case basis. Sa gabi kumakain kami ng rice pag talagang fit. So, ayan, medyo madilim na siya guys ha. Kasi medyo malapit na akong malowbat. Pero, ayan yung ginawa ko. So, this one, kasi marami silang nagtatanong yung about sa meal plan namin. So, ayan, pinakita ko na. And then, eto, ang Wednesday, hindi ko na nilagyan ng pero magsasabaw kami ng, kasi every Wednesday naman talaga nag-ano kami ng pagkain na talagang kasi gusto namin yung sabaw talaga. So, magsasabaw kami sa lunch, kasi sa lunch time naman kami pag day off ni Papa. So, ayan. So, kagaya, hindi ko talaga, din yan, sinusunod-sunod ko. Like, for example, kaninang umaga, yung instead na ginataan, yung gulay yan, guys, na ginataan, nagbihon kami kanina. So, etong behon, eraser siya, kasi natapos na namin siyang kainin. So, ganyan yung ginagawa namin hanggang sa maubos siya lahat. So, ayun, nakita nyo na yung aking meal plan. So, yun yung sinusunod ko na meal plan ngayon. Ang aking budget is 415. So, bumili ako ng bread. Kasi yung budget ko sa bread, guys, is 90 pesos. Yung aking budget. So, ito is 46.75 kay Hagrid. Gusto ni Hagrid yung mga ganyan. Bet na naman niya yung puti, na? Iniiwan ko sa batang ito. Tapos, ito naman is 56.50. Lumagpas ako ng konti, pero carry lang yan kasi may mga sa gulay ako sa prutas medyo nakasave ako. So, bit-bit ko naman yung aking gusto ko yung ni Sis Michelle. Hi Sis Michelle.
yung ano niya, tawag dito, yung trolley na maglalagay na ano. Actually, nung gusto bumili ng ganon. Pero iniisip ko kasi, okay lang ba magdala ako ng ganon? Like, pumunta ako sa school ni Hagrid. Alam mo yun, hindi pwede magbitbit ako ng ganon. So, pag-iisipan ko. Pero bet na bet ko talaga, ang ganda yung nabili niya. Eto naman, tara to sa mga ginataan. Actually, may mga gulay pa kasi ako dyan, guys. Kaya 400 lang yung binudget ko sa ano na to. Kasi ang dami pa naming beef. As in, hindi pa talaga naubos yung beef, guys. Yan yung resulta sa parati kaming umaalis. Yun din. So, eto, actually, meron pa akong gulay dyan. Kaya eto, 2 talong. Ano lang to? Basta ang binudget ko sa gulay na to is 40 pesos. 40. Tapos yung eto, nabayaran ko is, limitan ko na guys eh. Kano ba yun? Basta ano ako dito. Nakasave ako ato ng, 30 pesos lahat to ng gulay. Yung binudget ko is 40. So, nakasave ako ng 10 pesos. So, ayun. Kasi ito, mura lang to. Kasi meron pa akong gulay dyan sa loob ng refrigerator na sitaw. Dinagdagan ko lang. So, ayan siya. Ito kasi pang pinakbet. Hatiin ko to pinakbet at saka yung ginataan. Ginataang kalabasa. Ito naman is, hindi ko alam ang laki ng ibang mahal. 50 pesos yung patatas. Ito, ano lang kilo nito. Buti naghahanap ako. 35 pesos ang kilo. So, nabayaran ko nito. Ang budget ko sa patatas is 30 pesos. Pero, eto lahat, kasama na yung tatlong, marami na kasi yung patatas, sobra pa akong patatas. Ang dami pa niya, oh. So, tatlong carrots. Tatlong carrots. So, 33 pesos ito lahat. So, sumobra ko ng 3 pesos. So, okay lang. Kasi nilalagay ko kasi dyan yung 30 pesos. Ayan. Pag sumobra, 33. Ganon. So, ito naman yung aking mga, kamatis. Meron akong kamatis, meron akong bell pepper, 3 piraso, onion, meron ding ginger, ayan. And meron din akong garlic. Ayan siya, garlic. So, etong binudget ko dito sa garlic is, magkano ba? Magkano binudget ko? 30, 40, 50, 65 pesos. Pero nabayaran ko nito is only 50. 50 lang yung nabayaran ko. No, 54 pala, 54. So, ayun. Nakaless na naman ako doon. So, ganun lang yung ginagawa ko guys. Pag nag-grocery ako, tinitinan ko yung okay, makakaless ako nito. Okay lang, sumobra ako nito ng konti kasi may makakaless ako doon. So, ganun yung ginagawa ko. Mga nanay, alam nyo na yan. Sino ba namang hindi alam yan, diba? Yung mga nanay kahit walang calculator, kinakalculate sa utak Hindi ba? Man, binudget ko sa saging is, sa prutas is 100 pesos yung binudget ko. So, bumili ako ng saging. This time, ang binili ko ng saging, alam niyo ba to? Hindi ko alam kung anong Tagalog nito guys. Yung green na saging, ito yung sa ibang bansa. Pero dito, mura lang to. Ito, 1 pesos. Meron dito, 50 centavos. Depende sa laki. Pinipili kasi nila. So, ito yung binili ko this time. So, bumili ako ng 10 pesos lang to. So, ayan, 10 piraso. Piso yung pinili ko para at least, kasi hindi pa siya ganun hindi pa siya overripe. 3 mangga. Actually, may mangga doon na, lang, 50 ata yun. Pero medyo, meron na siyang, malapit siyang mabulok. Maganda yun pang, mango float. Hindi na kami pang may mango float. Ibabaon to ni Hagrid or kakainin niya. So, bumili akong 3 piraso. 50 pesos ata, mga 30 pesos. Hagrid, araw-araw nagpapabili ng saging doon sa paglabas sa school. Ayun, bumili ako ng saging. 15 ang kilo nito. Yeah, 15 pesos ang kilo. So, ito na bayaran ko nito is 26. So, diba? Ang laki sobra ko sa prutas. Yun lang kasi may avocado. Binigyan kami ni mama ng avocado. So, kinain ko isa kanina niya. Ang sarap. And then, ito naman, pinansitan, 15 pesos. Actually, 10 pesos na yung binudget ko nito. Pero sabi ko, 15 na lang yung bilhin ko.
Hindi, ayoko na mag-chop guys. Kasi sa, di ba nag-stock ako ng mga bihon, sotanghon. Yan mga yan, niready ko talaga yan para panghapunan. Kasi parang, yan na rin yung lutuin ko tapos bread. Kaya etong bread, ito yung mga panghapunan, mga pang-snacks ni Hagrid. Yan yung purpose niya. Kaya yun lahat yung mga nablik. Konti lang talaga as in. Pero konti lang ha, pero grabe ang bigat, ang sakit ng ano kanina talaga sa pagbitbit ng bag. Kaya gusto ko yung binili si Michelle talaga yung trolley yun. Pero ang hirap lang kasi nung ay hindi mo siya ganun kahirap siguro pag sasakay ng jeep kasi pag sakay mo ng jeep, pagbaba mo bahay na namin yun. So yun lang guys, yun yung yung meal plan ko na I'm so excited dyan. Talagang nakita na ako kasi alam niyo naman, ang mata ko talaga gusto ng colorful na madali ako ma-attract sa colorful. So kailangan kong mga na ma-attract yung mata ko para nakikita ko siya kaagad. Kasi yung parang plain lang guys, parang si Hagrid ganyan din siya. Ayaw yun yung plain talaga. Kasi hindi ko alam. May ganun lang talaga siguro yung iba kasi tayo. So yan lang guys. So I hope you guys enjoy. Sana ay na-enjoy niyo yung haul at saka yung aking pinakita sa inyo na meal plan, bagong meal plan namin. Yung ginagawa talaga. So yun lang. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating haul today at saka sa ating video today. At sana may napulutin kayo kahit konting-konti lang naman. So kung meron kayong mga tanong guys, ilagay nyo lang sa description box. I-comment nyo lang sa baba para at least at saka yung mga gustong videos na gusto nyo makita dito sa ating channel, please paki-comment po dahil nauubusan na po ako ng idea. So yan, see you in my next video guys. Babush!